Okay guys, so what's up? Magandang araw sa inyong lahat, no? So ngayong araw, mag-vlog tayo. So today's video, gagawin nyo kung hard starting yung motor nyo. So isa lang ang kailangan mong tools. Ito lang. Flat screw lang para maikot mo lang yung hangin ng yung carburetor. Ayan. Kung paano gagawin natin. Okay. So, ayan. Malamig na malamig. Ayan, hawakan mo pa yan. Malamig na malamig siya ngayon. So, start natin. Pero wala pa tayong ginagalaw dyan. Ayan. Okay, so start natin is yung carb natin stock lang. Ayan, kita naman. So, try natin. Panda rin. Kung i-start ba siya agad. Ayan. Isiyan natin. Okay. So, ayan. Namamatay siya. Diba? Ayan, namamatay siya. So, pag ganyan guys, pag namamatay siya, pihit nyo lang yung hangin dito. Yung air adjustment ito. Ayan. So pinihit mo kasi yan pag pa left counterclockwise yan, kumbaga luluwag. Pagka igbit naman clockwise. Ayan, clockwise. So i-check mo lang, timing mo lang kung saan siya andar agad. Yan, isang ikot lang muna. O half lang. Half ikot lang. Okay. So try natin ulit. Kung magdadiretso ba yung andar niya. Ayaw pa rin. Ngayon, ikutin mo ulit. Half lang. Ayan. Kasi wala pa siya kasing, siyempre hindi pa umaandar, so wala pa masyadong market na gas dyan. So mahina pa yung buga ng hangin. So ayan, kaya iniikot natin para lalakas yung buga ng hangin at makapagpataas siya ng gas. Pupunta rito sa intake, sa head. Tara. Start ulit. Ayan o. Wala pa rin. Pero try ito ulit. Ayan. Ito na siya, diba? So yun lang guys. Ayan, syempre pagka kulang pa, kung gusto mong start agad, speed mo ng half. Half lang. Ayan. Half ikot lang. So try natin ulit, sipain. Yan, okay na. Diretso na siya, diba? Okay. Yan. So ayan guys, umikot na andar na siya. Malamig na malamig yan. So ganoon lang ginawa natin kasi hard starting, diba? Sa mga hard starting, ganoon lang gawin nyo. Timing lang, tono lang. So after nun, syempre, kung mo pa start mo kasi yan, okay na yan. Yan. Okay. Kaya mandar na siya. So yun lang guys, tip lang. Okay, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, sa channel na to, kung gusto mo itong video na to, like mo, subscribe mo, bell button dyan para updated ka lagi sa mga tugtong video. Okay, so ito Nat Motovlog. Okay guys, so maraming salamat. Yun lang muna. Sa mga gustong magtanong kung ano pang dapat gawin, comment lang kayo dyan para try natin gawan ng video. Okay guys, so maraming salamat po. God bless and ride safe everyone.